gabi na po. Pero maliwanag pa kasi summer. So now, ang i-video po namin or ang aming vlog is unboxing! Unboxing of Europe branded clothes. So, kung nakikita niyo naman, nandito yung dalawang kids, si Yuan and Evan. Kasi Yuan and Evan, gusto nila laging gift. Akala nila regalo. Pero agad nila, Mama, what's that? It's my gift? So sabi ko, hindi. It's para dun sa business. So, pero, ang gagawin nila is tutulungan nila tayong mag-unboxing. Okay, we're gonna start now. So, sa pag-unboxing na yung mga mommies and sissies, isa-isa ko papakita yung clothes na laman ng bawat box. So, carefully ha. So, ang una namin bubuksan is this one of my seller. Si seller namin is from France. Pero, Treslon. Careful with the clothes. Treslon. We open light. From Treslon siya. So, sabi ko nga sa inyo, ang items namin is hand-picked, means, so, in every closet ng seller, pinipili ko yung items na gusto kong bilhin and maganda para sa akin paningin. Paningin na. So, si Yuan ngayon is nag-open. Move a little here, anak, so you can see. You can see. Taran! So, actually, lagi ako may letter na ganito na sinasabi sa akin na, thank you for buying my clothes and I wish you They cannot see you. So, eto mga mommies and sissies, yung laman ng box. One by one, after si Evan na. Si Evan. So, eto yung mga clothes na laman nung seller. So, I have here, it's a combi short na tinatawag, kumbaga sa atin, rompers. So, rompers. Not bad, diba? So, yan. Bago pa siya mga mommies, it's considered brand new pero walang tags. And then, I have another one. This is also brand new. And then another sandal. It's also brand new. And then t-shirt, brand new. Another t-shirt. Eto, excellent condition na siya. So, parang binili ko lang siya para kasama dun sa items na nagustuhan ko. And then, I have the, ano tawag sa akin ito? Toko mo jogging pants. So, this is also brand new mga mommies and sissies. So, maganda siya, light blue ang color. And then, now si Eva na nagbubukas. So, yung seller natin is from Noyel Sulen. Masaya yung pronunciation ko, mga mali. Is that a kiba mo? Ha? So, si seller, I have also the... No, it's a rampers. We call combination rampers. It's also a brand new mga mommies and sissies. And then, meron tayong combination din. Rampers din siya, mga mommies and sissies. Maganda din. Oh, maganda daw, sabi ni Evan. It smells good. Kasi nakakatawa kapag yung mga seller, malinis, maayos, tsaka ano. It's also brand new mga mommies and sissies. Ay, di bago na naman akong magagamit, joke. And then, another one, it's also rompers. Actually, marami siyang rompers. Kaya binili ko ng mga mommies and sissies. Another rompers. And then another one, another rompers ko ng mga mommies and sissies. Pero black color. Kung mapapansin ko, it's still brand new also. And then another rompers, mga mommies and sissies. So, halos lahat rompers. And then, tawag dito yung tops and bottoms. Ito, favorite ko to eh. Ano nga ba tawag dito? Tops and bottoms. Sissies. Vera Moda pala, yung brand. Vera Moda dito sa France is considered is one sa, hindi naman sobrang mahal, pero kumaga, lumilevel din siya sa mahal ng clothes. So, kung mapapansin nyo, kapakita ko sa inyo yung price ha, kasi this is brand new with tags. So, brand new with tags, Vera Moda.
you can see mga Mommies and Sissies, yung actual price, it's 30, teka, hindi malinaw. 34 euro po. Kita nyo ba? And then, we have mga Mommies and Sissies, another dress. This. Ang ganda niya, heavy siya, so bagsak, kumbaga. And then, eto, another dress. Alam niyo yung dress na parang leather ang dating? Ito po yun, yung front. Pero yung back, cotton siya. Another dress. And then, mga Mommies and Sissies, another blouse. Yung size is large. New look po yung brand. Anak, ano size nito? Zara. XS, mga Mommies and Sissies. XS. Kasi nga rampers, the more na mas maliit, the more na mas maigsi, mas sexy doon dating. Sukat ko kaya ito. Kasi alam mo, hapit daw siya sa singit. Yun daw yung technique doon. Para ma-appreciate ng tao yung suot mo. Thank you, Evan! Tinulungan na, Evan. And then, meron tayong long sleeve, mga Mommies and Sissies. Pwede pang office, or normal lang na gagala ka, yung naka-short. And then, mahilig kasi ako, for example, pag naka-polo ako, for example, ayan. Alam mo yung itatak-in ko sa side na to, gaganyan ko. Diba? So, parang ako ngayon naka-slacks. Hindi siya slacks, parang slacks pa naman. And then, alam mo yung itatak-in ko lang yung isang side na ganyan, diba? So, pag suot mo siya, ganyan. So, and then pag naka-pants ka or naka-short ka, alam mo yung wala ka nang isipin na maglulus siya dito. Maganda naka-attach na siyang ganyan. Style na siya. So, maganda siya mga Mommies and Sissies. And then, meron po tayong another dress. Ito type ko siya, kaya ako siya pinili. Actually, yung ginagawa ko yung mga Mommies and Sissies is, isi-search ko yung address na brand new, especially na pagka with tags. And then, from dun sa seller na yun, titinan ko kung ano yung other items yun na pwede ko mabili. So, like this one. Okay. So, itong dress na ito, mga Mommies and Sissies, pwede mo siyang gamitin. Kasi di ba mostly, merong mga mommies dyan or mga sisters natin na mahilig mag-dress kahit sa office. Kung feel nyo nagde-dress kayo sa office, this one of, isa to sa maganda. Maganda. And then meron siyang belt na kasama. Ay, baliktad. So, ang daming demands, ang daming orders ng rampers, and then, kahit yung mga dresses, and, dito kasi tawag play suit, and, jumper suit. So, sa ako lang na-realize na, eto pala yung rampers. So, kung mapapansin nyo, itong size ito mga Mommies and Sissies, this is, medium size. So ako, gusto ko pwedeng suot ako yung mga ganito, mga medium lang. Para at least hindi masyadong hapit na hapit. Siyempre, hindi naman tayo single na. Mother na tayo, so diba? Pero maganda siya kasi para siyang zebra. Tiger. Tiger. Tigre. Hindi. Ang anak mo, pansin. Ang kukunin ko for pictorial. So, mamimili ako na yung susuot ko for my own pictures. Anak, I'm not done yet. You want this? Diba? So, ayun, isa na namang unboxing video ang ating natapos. And at the same time, mga Mommies and Sissies, abangan nyo more unboxing to come. Kasi marami pa po tayong dating na mga packages. Packages talaga, no? Yes, every seller kasi is one package talaga ang nare-receive ko. Depende sa items, depende sa kanyang wardrobe. So, ayun mga Mommies and Sissies, sana I will continue to check ang aming Europe branded closet wardrobe. And bili na kayo! So, we have retails and wholesale options po mga Mommies and Sissies. If meron kayong question, don't hesitate po na mag-PM lang or contact us by email. Nasa page naman namin lahat ng details. Salamat mga Mommies! Thank you, good evening, and God bless, and keep safe po. Bye-bye!